muna kami saglit dito sa may shell guys. Kasi malambot yung gulong ni Sakura. So nagpahangin muna siya. Yung tunog ng ZX6R guys. Inches later. So dito na kami sa may Venecia Road guys, dito sa Dagupan. Mauna muna ako saglit, doon ako sa gitna, tapos para mabidyoan ko kayo pag papunta na kayo doon. Sige, sige. Ayan, so muna daw sila kasi i-video kami banda doon. Let's go, bakbakan na naman to. So grabe ang init guys, pero pag umaga, madaling araw or gabi ganon, sobrang lamig.
tinigil ko na yung init sa tuhudan. Lights ko guys kasi nakapantal lang ako. Okay. Kaya dito sa badang cars ko guys, makapal siya kaya hindi gaano tumatalab yung init ng araw. Pwede na! So, marirecommend ko sa inyo guys, bumili kayo ng riding gears nyo kung mahilig kayo mag-ride. Kasi kailangan nyo talaga yun guys. Malaking tulong din sa inyo yun. Safe pa kayo mag-ride nun guys. Dahil nag-gear kayo. Namiss ko yung mga gandang likuan Okay. Grabe, namiss ko yung ganitong ride. Grabe talaga yung sunog ng Pixar. Sana all. Grabe, nakakamiss yung ganitong ride namin. Morning po. Saan punta po nyo, sir? Sa Lingayen po. Lingayen. Opo. May kasama kayo? Opo. May kasi ba na opera para dyan Na ano po yan? Na mag... sir? Girlfriend ko po. Friend, may certificate. Meron po. Oh my God! Wow! Magkaano-ano kayo, Brad? Girlfriend ko po. Wala kayong barangay certification? Meron po kami. At
Oh, ito oh, Brad oh. Doon sa gilid. Oh. Are living together in one residential area. Oh, dito. Ganito. Para maging legal background. Na. Sila, authorized. Legal background sila. Kayo, unauthorized. Okay, ito. Oh my God! Wow! Opo, thank you po, sir. Opo, thank you po. Yung motor, ito naman ng master no authorized adi isang buko na. Asan ang motor mo dyan? Itong green? Itong green? Di authorized yung tapo. Mayroon bang kanyan? Certification na authorized na. Authorized to, di ba? Pero yung pagkaroon po ako ng custom na registered naman po kasi 400 naman po ito. Ilang cc? 400 po. 400. Okay din. Opo. Bakit ka sandi? Tinanong mo, Brad. Nakalawin siya? Ay. Hindi ba nataasin ako? Sige. Nandito sa motor ko. Sige po, sir. Thank you po. Sige, thank you po. Gusto na yata yung plate mo. Ano? Yung plate mo. Bakit? Meron. Yung motor ko doon, hindi na yung 5 nito. Kaya nga. Buti na lang punta ka na. Pati sila, hindi sila natikitan na dalawa, oh. Titikitan sila, si Sergio. Hindi ako nakita, binala ko naman sa gilid kanina. Dapat hindi ako O nga, dapat dumiretso na siya dito. Ha? Hindi, pag diniretso niya na yun, hindi na. Medyo mabilis yung takbo namin. Oo nga. Duman pa siya kasi sa checkpoint. So, ayun guys. Nahuli kami. So, natikitan sila. So, natikitan sila ng no social distancing kasi wala silang certificate. So, buti kami, meron kaming certificate. Ganon din kay Rev at kay Miss Rev. So ayun nga guys, buti may certificate kami. So matagal naman na din na yung certificate na yon. Yan, so parang dito lang namin nagamit yun guys kasi mahigpit talaga dito sa Dagupan. Di kaya sa ibang bayan na hindi sila gaano kahigpit na titignan pa lahat pati ganong certificate. So, paras kami ni Rev Motovlog na from San Carlos. So, paras kami na nakakuha ng certificate na ganon. Mas mabuti na kasi guys yung meron kang ganon para iwas na rin sa abala, iwas sa ticket. Yan, hindi ka na matitikitan. Mahal pa naman ng ticket kayo guys, yung ticket na no social distancing.
na kami guys sa Baywalk ng Binmaloy. Madami sigurong tao dito, no? Madami sigurong tao. Bawal pa atang maligo ngayon. Walang naliligo guys, di kaya dati madami na. Ngayon ata guys, pinagbawal muna. Sarap naman dun. hangin guys. Nah, kaya magandang kubo-kubo. So doon kami sa kabila guys, doon sa malapit sa beach, para katabi naman yung beach guys, kasi high tide ngayon guys. Kaya lumapit na yung tubig sa may daan. Mas maganda dun guys. Ha? Kaya nga eh. Lumayo na ata. Lumayo na. Grabe. Sarap ng hangin, ang lamig.
bawal na ata doon, no? Wala naman pagtatambayan dito. Picture. So, picture muna kami dito, guys.